Hello. Ano na? Saan kita magkikita? Maram ka man din limingaw na kain. Talagsa na lang ka nga ni kita magka-istorya tapos di ka na mapakita. Asawa? Waray ko asawa. Makon ka na dito, nagsaring na kainom. Waray ko asawa, di ba? Kaya nag-asawa, gimbulagan ko na kay naisog at tunduro, gininisugan ako. Buti ay lang nga, sayop mag-ios, malit lang ako pag-uli, pero ala ka minuto, mag-iisog. Waray, good lagi, promise. Di kay tuod na gadla. Saan lagi problema iyon ng mga babae kay dire ka muna tuod lagi tayo. Kuwan. Kinita ka naman ha. Taknawong bagabagaban diri tapuran. Oh, lagi. Mahal na mahal ko ikaw lagi. Sige na, ano man, saan naman kita magkikita? May kita ka balik. Ano man, saan naman kita magkikita? Bayan naman ha, bangin din dyan nung laliwat ako. Bruh. Asawa, walang ko lagi asawa. Mating ka man simulo, di ka man matugod. Di ka pag sumat, ako't matugod. Basta amad to ha. Nasigi ka na ba ya? Sige, sige. Saan naman kita magkikita? Sige, sige. Baya ha, makulat baya ako. Ay, kabara ka kay tunga-tunga kita at gasto dito mga naong kita. Eh, siyempre, lalaki ako, gwapo ako. Talagsa ka lang makakita at sugad ako nga kagwapo nga lalaki, tas mapalibre ka pa. Tunga-tunga kita. Sige, sige ha. Baya naman ha, tatsabot baya. Sige, sige. Sige, sige, bye-bye. Love you. Bruh. Okay, ano? Ay, hindi ni asawa. Hindi daw nga din sa kong. Wala tuma, wala tuma, prank lang tuma. It's a prank! It's a prank! Kaupay ni mo ha? Sarap sekreto ka pa. Ano nga wala ka asawa? Wala nga ni. Ayaw, di ma. Prank ko nga ni. Ano nga puro prank? Wala ka pa sa tiyan na. Ito ka nagbuwas.